dito naman tayo kay Sir. Sa mga panabong, tanong tayo kay Sir. Sir, good morning. Sir, anong pangalan nila Sir? Ramel, Sir Ramil. Sir, magkano dito Sir? 1,000. 1,000 yan Sir. Anong lahi niyan Sir? Lemon 84. Lemon 84. Ayun oh, Lemon 84. Sir, ba't pink yung kulay? Talagang ganyan, nakulayan. Talagang ganyan. Ayun oh. So Lemon 84, 1K. Ilan buwan na to Sir? Taon na yan. Taon na. Parang Ano na, panlaban na. ang laban ng mga to. Ayan Sir. 1,000 ang kiret. Anong linya? Lemon din. Lemon din. Yung puro mga lemon. Ito Sir. Lemon din mga yan. Puro lemon yung mga ano. Puro 1K din Sir. Ayan oh, lemon oh. Pang ano, ready na panlaban tong aso Pare Sir. matatanda. 1K din. Alas pa, 1K lang. Lahat 1K pala mga ka-dudski. Ayan oh, puro lemon. 1K. Ito Sir. Rias, panay 1K lahat. Pero ano to Bulik. Sir no? Bulik. Bulik didimin. Bulik. Bulik didimin. Didimin. Yun ang hats. Ah, ito. Ito, hatch oh. 1K din to mga ka-dudski oh. Hatch daw. Ito yung bulik na itim daw. Dimin. Oh, didimin. Didimin. Bulik didimin. Yan oh. Yung mga ka-dudski, puro lahat 1K yung mga nakita natin. May lemon, may bulik. Ayun oh. So yun, thank you sir. Oh, sige. Ayun oh. Magkano dyan sir? 800 lang. 10 buwan pa lang. Ah, wala pa isang taon. Ayun oh. 800. May bawas pa sir? May bawas pa. May bawas pa, ayun. Bawas Ayun. ng balahibo. Ayun, may bawas pa ng balahibo saka palo. Anong pangalan nila sir? Jose. Jose. Ayun oh. Kay Sir Jose. Jose Manalo. 800 pero may bawas pa. Ayos. Thank you sir. Ayun oh. Tanong tayo sir. Okay lang sir. Tanong ng presyo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay, hindi Magtatanong. binibenta sir. Ay, hindi binibenta. Yung hindi pala binibenta. Ah, Okay. binibenta niyo, sir? Oo. Magkano, sir? 1,3 lang. 1.3. Anong lahi niyan, sir? Lasak. Lasak? Magkano, sir? 1.3? May bawas pa o ano? Sagad. Ah, may bawas pa. Sir Romnick, oh, yun, oh. Thank you. Ayan, si sir. Yan, sir. Magkano yan, sir? Ha? Yan si Mampet. Mampits. Anong lahi daw yan? Anong lahi? Lahing Ilonggo. Lahi ni Longo. Puta, malayo. Magkano, sir? Ha? Magkano? 350. 350. Ay, parang yung native lang dun ah. Native pala. 350. Ayun oh. Ayun sir. 1.5. Anong ano sir? Texas yan? Texas. Semi-binabae. Semi-binabae. Ah. Bihira yung mga ganyan sir no? Oh, bira. 1.5. May bawas pa sir? May konti pa siguro. May konti. Oh, yun oh. Anong pangalan nila sir? Rolly. Sir Rolly, yun oh. Yung 1.5 may bawas pa. Kaway, May nabae. kaway. Kaway ba? Ayan no, Texas. Blind lang to, blind lang ng Gilmore. Gilmore. Oh, Gilmore. Ayos oh. Matikas to sir no. Oh, matikas Yung- yan. Gilmore. Kaya Gilmore. Green Leagues kasi Gilmore. Green Leagues, Hats no? na may Green Leagues na Gilmore. Tapos itim yung mata. Oh, ito yung mga. Ayun no. Magkano sir? 2.5. 2.5. May bawas ba sir? Wala na. Bawasan ka ng 200, 2.3. Ayun 2.3 oh. Yun oh. Basta dito mga kadudski lagi may bawas. Magandang klase yan. Ayan no. Kasi meron siyang ano eh, meron siyang sing-sing. Ah, meron palang ano. Oh, Meron rin may pala. sing-sing siya, sing-sing. Wing ban yan, wing ban. Yan pala yung wingban na tinatawag. Pangalan nila sir? Ha? Ili. Sir Kelly oh. Sir Kelly yung matikas na ano. Ah. Gilmore. Green Legs. Gilmore. Elias. Ayan oh. Sige sir, thank you. Okay.
sir. Magkano sir? Wala, 650 lang. 650? Oo. Ano yan sir? Talisayan. Talisayan. Texas rin yan, no? Oo, mistiso lang. Mistiso lang. Oh. 6.5? Ay ano? 650? Ayun. Ang pangalan nila sir? Joey. Sir Joey oh. 650 lang. Thank you sir. Ayun, dito naman tayo kay sir. Magkano ang bentahan nyo dyan sir? Mura ito. Magkano sir? 700 lang. Ano yan? Neger sir? Hindi, wala. Ay, hats. Hatch. Ano pa? Green legs din siya eh. Oh. Hatch yan. Bata pa to sir? Bata pa, mga 8 months. 8 months kaya medyo maliit pa no? May bawas pa yan sir? Wala na. Wala na, sagad na. Sir Jimmy. Yan o. Kay Sir Jimmy Hatch. Hey, mami! Ayun o, may naorsonada na o. Ayos. Sige sir, thank you. Okay. Magkano sir? 1-1. 1-1. Anong linyada niya sir? Galmore to. Gilmore. Kay Sir Robin tayo. Ayun o. Thank you sir. Ayos. Meanwhile, Tawal nga. 750 lang. Ayun o mga kadudski o. Nagkakatawaran na. So yun, tinatawaran na ng 700. Ayaw ibigay ni Sir Joey. Kay Sir Joey o. Yan. Bibilin na. Magkano sir? 750 lang. 750. Yun, binigay na ng 750. Ayun o. Ayun. Fresh from the farm. Ayun. Ayos na. Nabili na. So yun mga kaduski, yun o, ganun lang kasimple. Pagka nakursunadahan mo, bili mo na. 750, tawad lang. Yan, tawad ka lang. Basta sure buyer, merong ano yan, discount. Ikot tayo ulit mga kaduski. Let's go! Yun sir, magkano dito sir? 2,500 yan. 2,000. Anong lemon sweater? 2,500. So ito sir, binabay ba to sir? Binabay yan, binabay. Ayun, magkano to sir? Yan, full stock, 1 year yan maigit. 1.5 ang binta ko yan. 1,500. Ah, mas bata ito. At ito ang kelso. Kelso. Kelso yan. Magkano dyan sir? Parehas niya, 1.5. 1,500. Oh, bata pa rin yan. Magkapatid sila. Magkapatid. Ah, Kelso. Ayan, ah, Kelso. Yan. 1,500. Ayos. Ay, Sir Leo tayo. Ayun, dito tayo kayo, sir. Sir, magkano, sir? 400 lang? Ayun, oh. May wing band din siya. Imported. Imported yan. Ah, murang-mura na mga kadudski, oh. 400 lang, meron ka ng panabong. Ang pangalan nila, sir? Raymart. Raymart, oh. Yung kay Sir Raymart tayo. Thank you, sir, ha? Okay. Bernard, magkano sa panabong nyo? Yan, mura ngayon ang panabong kasi walang sabong kasi 500 lang yan. 500 na lang. Pati sigit ka ba? Ayun, no? 500. 500 lang, 500. Ito, sir. Yan, 400 yan. 400 na lang. 400 lang yan. Ayun, no? Napakamura ngayon. Ito may binabay pa kamo. May binabay pa. 600 yan. 600. Ito yung Binabay, oh. binabay, oh. Madalang lang to, eh. Yung binabay na medyo konti. Ayun, no? Ayun, Si Sir Jun, oh. Andun. bidding. Sir Jun, magkano dyan? Ang benta ko rito ay 450. Tinatawar ng 400. Ayaw ko. 420 gusto ko. Ayun, no? Ayun, Ayun, nandito si Sir Jun. ito tayo. Wednesday at saka Sunday. Punta lang kayo rito. Yun. 5 p.m. to 12 noon. Wednesday saka Sunday pala. Mas Sumping, marami. manok, bato. Oh, yun. Dito lahat yan. Yun, no? Kalapate. Kalapati. May rabbit Raso. din. Sige sir, thank you. Okay. So yung kay Sir Nards, murang panabong. Manabong lang. 500. Isa. Ito 400. Oh, yun, murang-mura. Ayos. Sige sir, thank you. Okay. Okay. Ayun oh. Ayun oh. Magkano dyan sir? Ha? 1.6. 1.6? Oo. Dalawa? Dito, dalawa. 3 to dalawa. 1.6. So. 1.6 oh. Babae tsaka lalaki. Babae sa kalalaki. Oo. Yun, nakangiti pa siya oh. What? Why not? Magaling 1.6. Dalawa. Ay ano, 1.6 isa. 3 to. Ang pangalan nila sir? Saldi. Saldi. Ayan o. Kay Sir Saldi. Murang ano, kambing. Ayos. Sige sir. Sige sir, thank you. Dito
sa Baby Itik. Ma'am, magkano dito ma'am? 10 po, sir, 10. 10. Ayun. Dalawa 20. Dalawa 20, oh. Hindi na kayo lugi doon. Hindi na lugi, no? Akalain mo. So yun mga ka-Dudski, oh. Dalawa ba yung, 10 isa. Pag marami sir, ganun pa rin. Hindi, may bawas pa doon. 3.25 pagka yung maramihan na. Ayun. Ayan. Ayun, oh. Sir, magkano sir? 100, isang pari. Isang pares. Dalawang pari. 700, dalawa na. Ayun, oh. Ano to sir, New Zealand? Malalaki, oh. 700, oh. May bawas pa sir? Wala na mo. Wala na, sagad na yun. Kasi malalaki na to, no? 700, yun. Kay Sir Jonathan tayo, mga New Zealand. Sige sir, thank you. Ayun, oh, dami pa ron mga kadudski, oh. Mga manok. Ito naman mga kalapati, oh. Mga kalapatids. Ayun, ang dami, oh. Magkano dito sir? 100 lang. Ayun, oh, murang-mura, oh. Mga pang racing na itong mga to, 100 lang. Dito sir? Depende sir. Depende, pero magkano mga 1, 2, ganyan. 100, 200. Yun, puro 100, 200. Kasi medyo mas malalaki to. Dito sir? Ay, iba, may-ari. Ayan, oh. Malis mo may-ari. Ito yung mga kadudski, yung price range nila is 100 to 200. Murang-mura. Lalo na siguro pag marami sir ang kukunin, may discount ka. Sir Richard saka kay Sir Ronald. Sir, thank you. Okay. Yun, dito tayo kay sir sa mga manok. Sir, magkano sa manok sir? 350. Ayun, oh. 350. Ito yung cal sir, no? Oh, because babae. Ayan, oh. Mga ilang kilos to sir? 4 kilos. 4 kilos patas, no? 350. Yun, oh, murang-mura dito. Ito sir, ano to? Parang ano to ah? Brown chicken. Brown, ano parang, hindi ba sa suto? Hindi. Hindi. Brown chicken lang tawag. Magkano dito sir? 180. 180. Ilang kilos yan sir? Dalawa. Dalawa na oh. Mas mura to. Ito sir, broiler. Oh, ilan? Ito magkano dito sir? 180 rin. Ito naman yung broiler. Yung mga 45 days kung tawagin. Yan, 180. Ito 180 rin yung brown chicken. Eh ito sir, merong Bibi, alaga bibi. yan. Magkano sir? Alaga. Alaga. Hindi nyo binibenta? Ah, hindi pala. Antay. Hindi pala binibenta yung mga kadudski. Antay. Bantay lang oh. Ayun oh, cute oh. So ito 180 rin oh. Yung pare-parehas na rin dyan sir no? Oo. Ayun. So yun sir, anong pangalan nila? RG. RJ. Oo. Ayun, kay Sir RJ tayo sa mga iba't ibang klase ng manok na pangulam. Pwede rin alagaan. Marami. Sir, thank you. Okay. Ayun oh. So yun mga kadudski, natapos na tayong umikot. So nakita nyo naman, maraming mga mapagpipilian, mga kalapati, mga kambing, mga manok, mga panabong. So yun, kumpleto dito. Meron pang mga giraffe. Meron pang mga elepante. Joke lang mga kadudski. Dito lang yan sa Zoo Go Around. Yung mga gustong pumasyal din dito sa may Malasike, open na rin tong mga peryahan saka mga rides pagkagabi, sabi nung nakausap natin. So kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pa malaman kung saan pa yung mga ibang lugar, gihan ng mga hayop at bentahan ng mga hayop, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga kadudski. Till my next vlog, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Siya lagi tayo mga kadudski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.